araw po ulit sa ating lahat. So ito po ulit si Teacher Camille. Continue tayo sa ating sinasagutang module. Tayo po ngayon ay nasa weeks 5 to 6 na. So yung topic natin ngayon is all about so simplifying radical expression. So sasagutan ulit natin yung learning task 1 and 2 sa inyong module. So again, sama-sama ulit tayong MATH-uto with Teacher Camille. Okay, so ayan, agad-agad tayo po ay mag-start na agad sa pagsasagot ng learning task number 1. So meron po tayo diyang letter A and B. So ayan po, sasagutan na natin yan. So let's start with number 1. Okay, so ito na po tayo sa learning task number 1, letter A. So sabi dito, we have to simplify the radical expression. So 1 to 15 po yan. So 1 by 1 natin sasagutan. Mag-proceed na tayo agad dito sa number 1 sa inyong module. We have square root of 63. Now, syempre alam natin that square root of 63 is not a perfect square. So kaya po ako nagawa ng table dito para mas mapadali. Kung mapapansin nyo, may table dito para mas mapadali ang paghahanap natin ng mga perfect square. So paano natin gagawin yon? So, hahanap tayo ng factors ni 63 na kung saan siya po ay perfect square para makapag-simplify tayo. Since square root, so dito po tayo titingin sa perfect square po. So, dito, hanap kayo dyan ng factors ni 63. So, ano yan dyan? So, 4, syempre hindi. So, C, 9. Tama naman. So, C, 9 times 7. So, 9 times 7 kasi is 63. Now, since ang kanyang perfect square na factor is 9, ito po ay masisimplify natin by getting syempre yung kanyang square root. So, ano po ba yung square root ni 9? So, para hindi na kayo mahirapan, niready ko na rin siya dito. Ayan yung roots niya, oh. Ibig sabihin, ang root ni 9 kapag in-square natin, ibig sabihin ito yan, 3 squared is 9. Tama? So, ibig sabihin, ang square root ng 9 ay, ayun po, ay 3. So, therefore, mailalabas po natin siya. Kasi nga, kukunin natin yung kanyang square root, which is, nakalagay na nga sa table na 3. Nakuha. So, ibig sabihin, si 9 ay masisimplify, which is 3. Eh, ma'am, ano po mangyayari dun sa 7 na nasa loob? Dahil hindi siya perfect square, siya po ay mananatili doon sa loob. So, this will be your final answer na. So, we have 3 square root of 7. Nakapag-simplify na po tayo. So, nakuha. So, ganun lang kasimple ha. Hanap kayo dito ng perfect square na factor para makapag-simplify. So, let's now proceed with number 2. So, number 2 in your module, you have square root of 48. So, same process dahil square root. Dito kayo titingin sa perfect square. So, kung mapapansin nyo guys, ang 4 ay factor ni 48. Tama. 12 times 4 is 48. So, ibig sabihin pwede. Pero, kung mapapansin nyo, ang 16 ay factor din ni 48. Eh, ma'am, ano po gagamitin natin dyan? So, ang gagamitin nyo po is yung pinakamalaking factor. So, in this case, 16 po. Again, ang gagamitin yung factor, kung more than ano siya, is yung pinakamalaki. So, 16 ang gagamitin natin. So, 16 times 3. Siyempre, hanap kayo ng number na kapag tinimes natin sa 16 ay 48. So, yan, 16 times 3. Now, ang 16, so eto siya, diba? 16, kaya nga po siya nandito sa table, dahil siya po ay isang perfect square. So, ano ang kanyang root? 4. Tama naman. So, square root of 16 is 4. So, therefore, may ilalabas natin si 16. Siya ay 4. Ano po matitira ang mangyayari dito? Ganun din. Katulad kanina, matitira siya sa loob ng square root. So, ibig sabihin, ito na rin po ang inyong final answer sa number 2. So, madali lang, di ba? Ang pagsisimplify ng radical expressions. Okay, number 3 na agad tayo. So, sa number 3, sabi sa module, square root of 75. So, dahil square root, dito pa rin tayo titingin sa mga perfect square. So, ano dyan yung mga factors ni 75 na perfect square? So, obviously, kitang-kita naman si 25. So, ito po, si 25. So, we have 25 times 3. So, ano po ang square root ni 25? Ayun po. So, we have 5. Pag nilabas natin siya, we have 5. And then, matitira si square root of 3. So, ito na po ang final answer agad sa number 3. Yan. So, madali lang, di ba? Okay, let's now proceed with number 4. So, number 4 natin in your module, you have square root of 99. Since square root pa rin ang hinahanap natin, dito pa rin tayo titingin sa ating perfect square. So, syempre, obvious na obvious naman, ano ba ang factors dyan ni 9? Syempre, si 9. So, we have 9 times what? Anong number yung pag tinimes ay 99? So, 11. Tama naman. And, perfect square si 9. So, pag nilabas natin siya, anong kanyang root? We have 3. So, we have 3 square root of 11 po. Nakuha. So, this will be your final answer na rin sa number 4. So, dali lang, no? Okay, so number 5 na po tayo. Dito na lang lagay number 5 sa baba. So, number 5 in your module, you have square root of 92. So, dahil square root, dito ulit tayo titingin sa mga perfect square. Ano po dyan yung factors ni 92? So, obviously, 4 lang. So, we have square root of 4 times. Anong number yung pagtingin sa isa sa 4 ay 92? We have 23. So, tama naman. Yung 4 lang po ang factors dyan ni 92, kung mapapansin nyo po. Sinabi nating factor, yung madidivide po natin siya doon. Now, 4 is a perfect square. Siya yung nasa table. So, pag nilabas natin siya, anong kanyang root? We have 2. So, dito na lang nalagay ha. So, we have 2 square root of, matitira yung 23 sa loob. Siyempre, 23 is a prime number. Excuse me. So, therefore, alam natin na, yan na po ang
final answer. Dahil wala na nga pong factor C, 23. Hindi na natin siya mapapaliit. So, ayan na po yung numbers 1 to 5 in your module. So, continue na po natin sa number 6 to 10. Pero, isusulat ko muna yung mga answers na nakuha natin dito sa numbers 1 to 5. Yan. So, yung sa number 1 na nakuha nating answer, we have 3 square root of 7. Sulat ko lang ha, para hindi nyo makalimutan mamaya. Sa number 2, yung nakuha nating answer, we have 4 square root of 3. Sa number 3, we have 5 square root of 3. Sa number 4, 3 square root of 11. And sa number 5, yung nakuha nating value is 2 square root of 23. Ayan, so yan na po yung limang nakuha nating una. So now, magpo-proceed na po tayo sa pagsasagot ng number 6 to 10. Ayan, so number 6 na po tayo. So number 6, the given is cube root of 24. So since cube root na po tayo, hindi na tayo square root. So dito na tayo titingin sa ating column na may yung ang exponent ay 3 kasi nga po cube root na. And katulad ng process kanina, hanap kayo dito ng factor ni 24 na perfect cube. So ano po yun dyan? Siyempre yung pinakamalaki, siyempre yung 8 na. Tama. So ibig sabihin, we have cube root of 8. So, anong factor pa ni 24? 8 times para maging 24 siya. So, syempre, 3. So, 8 times 3 is 24. So, now, dahil ang 8 is perfect cube, kaya nga po siya nandito sa ating table, ayun siya. Ano ang kanyang cube root? So, ayun po yung root niya, 2. So, pag nilabas ko to, the answer will be 2. Bakit? Kasi 2 times 2 is 4 times 2 is 8. Kasi pag sinabi natin cube root, anong number yung pag minultiply mo tatlong beses sa sarili niya, the answer will be 8. So, yun po ay 2. So, ibig sabihin sa 8 ay nakuha natin ng cube root na simplify natin kaya siya na ilabas doon sa ating radical. So, ibig sabihin, ang matitira na lang sa loob ay si 3. So, just copy cube root of 3. So, eto na po ang ating final answer sa number 6. Dahil wala na tayong pwedeng i-reduce dyan. So, we have 2 cube root of 3. So, yun, nakuha, malinaw. Okay, let's now proceed with number 7. So, number 7, we have cube root of 81. So, dito pa rin tayo sa column na to dahil nga cube root tayo. So, ano kaya dyan yung factor ni 81? So, 8, ang factor ba siya ni 81? Hindi. So, we have 27. Kasi, 81 divided by 27 is 3. So, we have cube root of 27. Kayo naman siya 2 times para maging 81 kay 3. So, marunong naman kayo mag-divide, diba? So, linawan ko lang ito ha. We have 3. Cube root po yan. Now, what is the cube root of 27? Yung may lalabas natin. Tingnan sa table. Ang cube root ng 27, ano yung kanyang root? So, we have 3. So, tama naman kasi 3 times 3 times 3 is 27. So, cube root of 27 is 3. And then, matitira sa loob si 3. So, cube root of 3. Nakuha. Again, ano nangyari kay 27? Ba't nawala sa loob? Kinuha po natin yung kanyang cube root. So, ito na po siya, si 3. And then, matitira sa loob yung 3. So, ibig sabihin, ito na ang ating final answer. We have 3 cube root of 3. Cube root yan, ha? Now, let's now proceed with number 8 na agad. So, number 8, ano po yung given sa number 8? Cube root of 128. So, cube root of 128, tingin tayo ulit doon sa table. Ano ba yung mga factors dyan ni 128? So, yan. Si 8 ay factor, tama? Factor po siya ni 128. So, nadi-divide po siya sa 8. Pero sabi ni ma'am, yung pinakamalaki. So, ang pipiliin natin is yung 64. Kasi yung pinakamalaking factor ni 128. So, we have cube root of 64. So, kanina mo times 64 para maging 128. Yan, tama. Kay 2. Kasi 64 times 2 is 128. Now, what is the cube root of 64? So, sa ating table, ang kanyang root ay, ayun. So, we have 4. So, pag inilabas ko to, kinuha ko yung cube root niya, the answer will be 4. And then, matitira sa loob is si 2. So, cube root of 2. Ito na po ang final answer sa number 8. We have 4 cube root of 2. Kasi 4 times 4 times 4 is 64. So, siya po ay perfect cube. Nakuha. Okay na. So, number 9 na tayo. Number 9. So, number 9, the given is cube root of 40. So, syempre, dito pa rin tayo sa cube root. Kung mapapansin nyo, ano yung factor ni 40? Syempre, si 8. So, we have cube root of 8 times ano po? Syempre, 5 para maging 40. So, ganun lang. Ang dali lang, di ba? And then, ano ang cube root ni 8? We have, alam nyo na, ayun, si 2. So, we have 2 cube root. Lalakihan ko lang. Sorry. We have 2 cube root of, matitira sa loob is 5. So, ito na po ang final answer sa number 9. Yan. Di ba madali lang naman? Ayan. So, let's now proceed with number 10. So, dito na lang sa baba. So, number 10 na tayo. So, number 10, the given is, we have cube root of 135. So, ganun lang din yung process. Tingin tayo ng factor dito sa ating, ang exponent ay 3 na column. So, anong factor ni 137? Ay, ni 135 rather, we have, ayun. So, 27. So, we have cube root of 27. So, saan ko 2 times sa 27? Para maging 135 sa 5. Marunong naman kayo mag-divide. So, kayo na po bahala doon. Now, what is the cube root of 27? Siyempre, ayun, perfect ano niya. So, pag nilabas ko to, ito ko na lang ilalagay ha. Cube root of 27 is, base sa table, we have 3. So, 3, and then matitira sa loob si 5. So, 3 cube root of
5. So, ito na po agad ang final answer natin sa number 10. So, we have 3 cube root of 5. Ayan. So, malinaw. Madali lang naman. So, ito na po agad yung numbers 6 to 10. So, therefore, tayo po ay magpuproceed na agad sa numbers 11 to 15 ng ating learning task number 1, letter A. Ayan. So, syempre, bago tayo mag-proceed doon sa ating numbers 11 to 15, sagutan muna natin yung 6 to 10. Lagay ko lang dito yung mga final answer na nakuha natin. So, sa number 6, yung nakuha nating final answer, we have 2 cube root of 3. Sa number 7, yung nakuha nating final answer, we have 3 cube root of 3. Sulat ko lang ha. Sa number 8, nakuha nating final answer, we have 4 cube root of 2. Ito sa number 8. Sa number 9, ang nakuha po nating final answer, we have 2 cube root of 5. And lastly, sa number 10, yung nakuha nating final answer, we have 3 cube root of 5. So, malinaw, di ba? Ayan, yan po yung mga answers natin sa numbers 6 to 10. So, we will now proceed with answering numbers 11 to 15 na po tayo sa ating learning task number 1. Okay, so number 11 na po tayo. Last 5 numbers and then we're done with learning task number 1. So number 11 na tayo, we have 4th root of 625. Since 4th root na po tayo, dito naman tayo titingin sa column na i-teach. Ito po, yan. Yan tayo titingin kasi 4th root. Now, tignan natin sa table. Yan, kung mapapansin nyo sa table, ayun siya oh, meron pong 625 dito. So therefore, ang ibig sabihin nun, ang 625 ay may perfect 4th root. Which is, ano yung perfect 4th root niya? Ayun sa ating table. Siya ay 5. So therefore, ito po, the answer na agad-agad will be 5. Ibig sabihin again ng 4th root, yung number na pag tinimes natin 4 na beses sa kanyang sarili, the answer will be 625. So ibig sabihin, 5 times 5 times 5 times 5 ay 625. You can check it using your calculator. So we're done agad with number 11 kasi nga perfect 4th root po siya. Now, let's now proceed with number 12. So, number 12 given, we have 5th root of 96. So, since the given is 5th root, dito naman tayo titingin sa column na ito. So, 5th root. So, ano po dyan yung kanyang, syempre hanap kayo ng factor na perfect 5th root. So, ayun, syempre 32 kasi imposible namang ito, napakalaki niyan. So, 32. So, we have 5th root of 32 times, ano yung pag tinames natin sa 32, 96? Syempre, 3. So, yan po yung factor niya. And, syempre, ilalabas natin to dahil perfect 5th root nga po siya. Ano ang perfect 5th root ni 32? Ayun, si 2. So, therefore, the answer will be 2. And then, may iwan sa loob si 3. 5th root of 3. Syempre, guys, kung ano yung root dito, yun din yung root dito, ha? Ayan, huwag kakalimutan yun. So, eto na po agad ang ating final answer. We have 2, 5th root of 3. Saan po galing si 2 again? Kinuha ko lang yung 5th root ni 32. So, we have 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16 times 2, 32. So, therefore, ang 5th root ni 32 is 2. And, syempre, nasa table naman yun. Kaya nga gumawa ng table para mas madaling makita. Nakuha. Now, let's now proceed with number 13. So, number 13, we have 6 root of 128. So, 6 root na tayo. So, syempre, dito tayo titingin sa 6 root. Syempre, yung factor niya, obviously, 64. Alangan naman 729. So, yan. So, we have 6 root of 64 times 128 dapat. So, therefore, 2. And what is the 6 root of 64? Syempre, tingin na lang sa table para mas mabilis. Si 64, anong kanyang 6 root? We have 2. So, the answer will be 2. 6 root of, ano matitira sa loob? Si 2. So, eto na po ang sagot natin sa number 13. Yan. So, sana malinaw. Let's now proceed with number 14. So, number 14 na tayo. Ito kaya lagay. Number 14, the given is 4th root daw ni 243. So, 4th root ni 243. So, syempre, titingin tayo dito kay 4th root kasi tayo. So, ano po kaya dyan yung factor ni 243? So, ano po? So, ayun, si 81. So, we have 4th root of 81 times ano para maging 243. So, kasi kanino? Kay 3. So, 81 times 3 kasi is 243. Nakuha. Next, ano ang 4th root ni 81? Syempre, may ilalabas natin yan. 4th root ni 81 we have, ay yung root niya, 3. So, the answer will be 3. 4th root of 3. Kasi ayun yung 3 sa loob, di ba? Yun yung may iwan. So, ito na po agad ang ating final answer. We have 3, 4th root of 3. Yan, nakuha. We will now proceed now with our last number sa ating learning task number 1. So, number 15 na tayo. The given is cube root daw ng 3,000. So, syempre, dito tayo titingin sa cube root. So, ano po kaya ang perfect cube nitong 3,000. So guys, kung mapapansin nyo, alam natin power of, ano yan, tens, diba? Power of 10. So ibig sabihin, alam mo na ang factor niyan ay si 1,000, tama? So 1,000. Kanina ko sa times si 1,000 para maging 3,000 kay 3. Tama? So ibig sabihin, dahil tatlong zero yan, ano ang cube root ngayon ni
1,000. So we have, syempre, 10 times 10 times 10. Tama? Dahil 10 times 10 times 10 is 1,000. So ibig sabihin, ang cube root ni 1,000 ay 10. Ang malitira sa loob is si 3. So 10 cube root of 3. So ito na po agad ang final answer natin sa number 15. Nakuha. Ma'am, bakit po wala po siya dun sa table? Wala po siya sa table kasi nga po, yung 1,000 ay napakalaki na, di ba? So wala po siya dyan. Pero, kaya ko naman nakita agad na 1,000, syempre yan po ay power of 10. So madali nyo namang makita na alam naman natin na pag minultiply natin yung mga power of 10, like 10 times 10, di ba, yung 0 lang yung binibilang natin. So ibig sabihin, 10 times 10, dagdalawang 0, so 100. 10 times 10 times 10, tatlong 0, so 1,000. And nakita ko na ang 1,000 ay factor ni 3,000. So yun na po yung ginamit ko. Nakuha. So ibig sabihin, cube root of 3,000 is equal to 10 cube root of 3. So, malinaw. So, yun na po. Doon po nagkatapos ang ating learning task number 1, letter A, numbers 1 to 15. So, isusulat ko lang po doon sa ating module. Okay, susulat lang natin yung mga final answer na nakuha natin kanina. So, sa number 11, yung nakuha nating final answer is 5. Sa number 12, final answer natin, we have 2, fifth root of 3. So, sundan nyo na lang ha. Sa number 30 na tayo. So, sa number 13, yung nakuha nating final answer, we have 2, sixth root of 2. Sa number 14, yung nakuha nating final answer, we have 3, fourth root of 3. And sa number 15, ang nakuha nating final answer, we have 10, cube root of 3. So, eto na po yung mga final answer na nakuha natin simula pa nung una. For learning task number 1, letter A, numbers 1 to 15. So, sana po malinaw para po makaproceed tayo sa ating letter B. So, dito na tayo sa letter B, simplify radicals by reducing order of the index of the radical. So, ibig sabihin, nagpo-proceed na tayo dito para mabilis. So, simulan na agad natin ang number 1. Okay, so dito na tayo sa letter B ng ating learning task number 1. So, sabi dyan, simplify by reducing the index. So, syempre, alam niyo naman yung index, guys, di ba? So, for example, I have cube root of x. Ito po yung tinatawag nating index, yung ating number 3. And syempre, yung x, alam niyo na yung tawag dyan, di ba? We call this radicand. So, alam ko naman na alam nyo na yan. So, dapat, alam nyo na nga yan. Kasi nga, grade 9 na kiyaw. So, ibig sabihin, magpapaproceed na agad tayo sa pag-answer na number 1. So, paano po ba tayo nagsisimplify daw? By, nire-reduce daw natin yung index. So, paano po ba pag sinabi nating reducing? Di ba, pag sinabi nating reducing, pinapaliit natin yung index. So, from 6, papaliitin natin yan. Now, paano po natin yan ginagawa? So, simple lang. Yung radicand natin, ay i-express natin into exponential form para po makapag-reduce tayo. Paano yon? So, yung 16, alam naman natin na para maging exponential yan, pwede natin i-express yan as 4 squared. Tama ba ako? Kasi 4 squared naman is 16, tama? Kasi 4 times 4 is 16. Now, bakit po siya ginawang exponential? Para ma-transform natin itong radical na to into exponential form. So, naturo ko na yung dati, di ba? Anong ginagawa natin doon? Kinokopya lang natin yung base, which is 4, tama? And then, yung ating exponent ang ating magiging numerator over ang ating index ang ating magiging denominator. So, sana natatandaan pa yan. Again, express to into exponential, we have 4 squared kasi same lang naman siya sa 16. And then, etong ating radical expression, express nyo siya as exponential. Marunong na kayo niyan. Yung exponent ang numerator, yung index ang denominator. Now, kapag na-express na, ire-reduce nyo na or papaliitin nyo na ito. Di ba sa fraction, marunong kayo magpaliit niyan? So, ibig sabihin, 2 over 6 papaliitin. So, ano yung pag pinaliit? So, we have 1 third. Tama po, kasi divisible siya both by 2. So, 2 divided by 2 is 1, 6 divided by 2 is 3. Or yung kinukuha natin yung LCD, kung natatandaan nyo pa. Nakuha. So, ibig sabihin, 4 raised to 1/3. So, yung sa pag-aano ng fraction, alam ko namang alam nyo na yan. So, hindi na kailangan ituro ni teacher, ha? Next, so kapag na-reduce nyo na or napalit nyo na yung fraction natin, ibalik lang natin siya into radical form. So, ibig sabihin, eto, kapag ninanong natin siya as radical, copy the same base, and then yung numerator, di ba, yun yung ating exponent, and then yung ating denominator, yun yung ating index, tama? So, sabi ni ma'am, kapag ang exponent ay 1, pwede nang hindi ilagay. Nakuha? And then, yung ating index nga is 3. So, ibig sabihin, eto na po yung ating final answer. We have cube root of 4. Guys, ito ay cube root, hindi to 3 ha, maliit. Cube root. Cube root of 4. Ibig sabihin na nagawa na natin yung, na-reduce na natin yung index na paliit natin. From 6, naging 3 na lang yung ating index. So, ibig sabihin, ito at saka ito ay pareho lang. Pinaliit lang ni ma'am yung index. So, pag tinype nyo yan sa calculator, yung decimal na answer nyan will be the same dapat. So, nakuha. So, again, ito na po yung final answer sa number 1. So, madali lang naman, di ba? Okay, so, ibig sabihin, let's now proceed agad with number 2 na tayo. So, number 2 is we have cube root of 64. Hala, ma'am. Lo,
Ano yan? Bakit po ganyan? Dala-dalawa po yung radical natin. Pag ganyan, huwag kabahan guys. Parang yung sa ano lang yan, sa PEMDA sa parenthesis, di ba? Meron tayong braces, may bracket. Inuuna natin yung nasa loob bago po tayo palabas ng palabas. Tama? So, ibig sabihin, kunyari may ganyan. Unahin natin yung nasa loob. Kunyari, nasa loob ay 1, for example, ay 12 minus 3. And then, syempre, inuuna natin to, di ba? Bago tayo mag-proceed sa pag-add ng 3. Ganun din dito. Simula sa loob, palabas po tayo. So, ito muna ang isosolve natin. Itong nasa loob na square root of 64. So, ito, nasa labas, copy lang. So, we have cube root. Again, kopyahin lang yung cube root ha. Ang isosolve lang muna natin is yung square root of 64. And alam naman natin na, dahil square root dito kayo tumingin, ang 64 ay perfect square, di ba? So, ano po, kapag in-square natin, in-square root natin yung 64. So, we have 8. Tama? Again, ang square root ng 64 ay 8. Tama? Kasi 8 times 8 ay 64. So, ibig sabihin, nakuha na natin si square root ng 64, which is 8. And then, syempre, yung cube root, kinapi ko lang muna. Kasi nga, inunan natin yung nasa loob. Nakuha. Now, alam natin na ang 8 ay perfect cube din. Tama? Kaya nga tayo may table, tignan natin. Ayun po, nasa perfect cube siya. Ano ang kanyang root? Yun, si 2. Kasi nga, cube root of 8 is 2. Kasi 2 times 2 is 4 times 2 is 8. Kaya po siya, ito na ang final answer. Cube root of 8 is just 2. So, ganun lang kasimple yung number 2. So, yun. Sana malinaw. Number 3 na agad tayo. So, number 3, we have 10th root of 32. So, 10th root na po tayo. So, papaliitin po natin siya. So, paano yun? Ayan, so tingin lang syempre tayo sa table. So sa table kung mapapansin nyo, meron ba niyang si 32? So ayun si 32, di ba? Ibig sabihin siya ay perfect 5th root. Nakuha. So paano natin siya sinusulat? So we have 10th root of, ano ang kanyang base? 2. Since ang base niya ay 2, sulat lang si 2. And then kanino ka siya i-raise? Syempre dun sa exponent, which is yung 5. So ibig sabihin 2, yung root, raised to 5 is 32 daw. Again, 2 raised to 5 is 32. Tama po ba? So, ibig sabihin, yung 2 pala, pag tinames ko 5 beses sa sarili niya, the answer will be 32. Opo, kaya nga po siya tinawag na 5th root. Try natin. 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16 times 2, we have 32. So, ibig sabihin, 32 is just the same with 2 raised to 5. Syempre, ayun nga, para mas madali, tinignan natin sa table. So, nakuha. Linawan ko lang ito ha, kasi parang hindi masyadong kita. Yan. So, 10th root of 2 raised to 5. So, katulad ng kanina, after nating i-express to into exponential, i-express naman natin siya na ang exponent ay fraction. So, we have copy the same base. Yung base niya is 2. Yung ating exponent, yung ating numerator, over yung index natin, ang ating denominator. So, naturo ko naman yan before. So, 5 over 10 reduce. So, 5 over 10 is just the same with 1 over ano? 2, di ba? 5/10 is equal din sa 1/2. So, now, na-express na natin siya, na-reduce na natin yung ating fraction. So, ibabalik na natin siya as radical. So, copy the same base, ang ating numerator, ang exponent, at yung ating denominator, ang index. So, ibig sabihin, square root of 2 raised to 1. Sabi ni ma'am, kapag ang exponent ay 1, pwede nang hindi isulat. Tama? And also, sabi ni ma'am, kapag ang index ay 2, square root, pwede na rin hindi isulat. Kasi square root pa rin naman yan pag binasa. So, therefore, this will be our final answer. So, 10th root of 32 is just the same daw with square root of 2. You can check using your calculator. So, we're done with numbers 1, 2, 3. Magpo-proceed na po tayo sa numbers 4 to 5, pero syempre sulat muna natin yung nakuha nating answer sa ating module. Ayan, susulat natin sa number 1. Ang final answer na nakuha natin, we have cube root of 4. Sa number 2, yung nakuha nating final answer, we have simply 2 lang. And sa number 3, yung nakuha nating final answer ay square root of 2. So, ito na po yung tatlong nakuha nating answer. So, pagka-proceed na agad-agad tayo sa numbers 4 and 5. Ayan, so number 4 na tayo. Second to the last, we have 12 root of 81. So, para mas mabilis, tumingin sa table. So, hanap tayo. Ayun, nakikita natin si 81. So, ibig sabihin, kapag in-express natin to as exponential form, pwede nating isulat na 3 yung root, raised to, ano yung exponent? 4. So, sulat natin. So, we have 12 root of, again, ang 81, pwede nating, ayun ang 81, diba? Pwede natin siyang i-express as 3 ang kanyang base at ang kanyang exponent ay 4. Nakuha? So, ibig sabihin, ang 81 pala ay 3 lang na i-multiply 4 na beses sarili niya. We have 3 times 3 is 9 times 3, 27 times 3, 81. So, yun po. Makikita agad sa table yun, guys, ha, yung 81. So, ang root niya ay 3, ang kanyang exponent ay 4. Nakuha. So, sulat ko lang ulit ito. Medyo nakadikit ulit. So, we have 12 root of 3 raised to 4. Next step na ginagawa natin, express natin na exponent. So, ang ating exponent ay ang ating numerator, ang ating root, ang ating denominator. So, we have 3 raised to 4 over 12. So, paliitin natin, i-reduce natin yung ating exponent ng fraction. So, we have 3. 4 over 12 or simply 1/3.
Nakuha yan. So, napalit na natin. Ibalik na natin siya as radical. So, yung ating base 3, yung ating numerator ang ating exponent, at ang ating denominator ang ating root. So, cube root. Pag ang exponent again ay 1, pwede nang hindi isulat. So, this will be your final answer. We have cube root of 3. Nakuha. So, 12 root of 81 is just the same with cube root of 3. Kasi nga, pinaliit lang naman natin siya. So, now, let's now proceed with the last number in learning task number 1, letter B. So, number 5 na tayo. We have 12 root of 729. So, napakalaki na, no? So, titingin lang kayo sa table. Nasaan dyan yung 729? Ayun, siya ay perfect din. Siya ay perfect. Eto, 729. So, ano ang kanyang root na susundin natin? Dahil ayun si 729, yung root niya ay, ayun. So, we have 3. So, copy. 12 root of 3. Ang root niya daw ay 3 raised to what? To 6. So, ibig sabihin, 3 raised to 6 ay 729. You can use na lang your calculator to check if that's right. Okay? Okay, so, after nyan, gawin ulit nating exponent. Ang ating exponent ay numerator over ang ating index ay denominator. And then next step, i-reduce, paliitin ang ating fraction. So we have 3. 6 over 12 is just the same with 1/2. Nakuha, kapag napaliit na ang ating exponent, ibalik na into radical. So copy the base. Ang ating exponent, ang ating numerator, at ang ating root, yung ating denominator. So, square root. Again, pwede na hindi isulat sa exponent, at kapag square root, pwede na rin hindi isulat. So, therefore, the answer will be square root of 3 sa number 5. Ayan, so natapos na po natin ang learning task number 1, letters A and B in your module. So, ibig sabihin, magpuproceed na tayo sa learning task number 2, pero dito po muna puputulin ni Teacher Camille ang aking video dahil medyo mahaba na po. So, ibig sabihin, i-discuss po ni Teacher Camille yung learning task number 2. So, ito po, ayan siya, yung may conjugate product and then simplify by rationalizing. Dahil panibagong concept po ulit yan, i-discuss ko na lang sa aking next video. So, we're done with numbers 1 to 15 sa letter A and numbers 1 to 5 sa letter B. So, kung nagustuhan niyo yung aking video tutorial for today, huwag kalimutan i-like ang video, mag-iwan ng comment kung may tanong or any suggestions, and then, syempre, share nyo rin itong video na to sa inyong classmate, at huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo and ma-notify kayo pag mayroong bagong upload na video si Teacher Camille. So, ibig sabihin, ito na nagkatapos ang aking lesson today. Maraming salamat po again. So, ibig sabihin, ito na naman katapos ang aking video today. So, ibig sabihin, maraming salamat po ulit. It is Teacher Camille saying,